Yun, so may nakita tayo doon. Bibigyan natin ng ano, ng pagkain. Yan. So bigyan natin siya, guys. Hindi po ito para makagain po ako ng views, kundi ito lagi yung ginagawa ko. Hindi ko lang talaga pinapakita sa camera. Hindi ko lang pinapakita sa camera. Baka kasi sabihin nila para lang makagain ako ng views. Kunyari magtatanong muna tayo. Okay? Kunyari magtatanong tayo. Saan po dito yung ano, yung papuntang bayan po ng Bani, ganun. Tapos once na sinagot niya, saka natin siya bigyan ng love gift. So naka-receive tayo ng blessings. So bigyan din natin siya. Kuya, saan po dito yung papuntang Bani? Ay papuntang ano, bayan po ng Bani? Dito na bayan ng Bani, paglagpas mo na dyan. Ay paglagpas ng dyan. Kita mo yung tulad yung gagawin bayan. Opo. Okay. Kita mo yung ginagawa nila ng kondaan dyan. Munisipyo yun ang bayan ng Bani. Bayan po yun ng Bani. Pero yung plaza po nila. Yun na, pakita mo alam mo yung ginagawa nila ng munisipyo. Opo. Diretso lang po yun. Okay. Nakalagay chemical. Oo. Chemical, yun ang plaza nila. Kuya, may bibigay ako sa'yo. Ano lang, tulong lang. Ito. Salamat, boss. Ano ang pangalan niyo, kuya? Ito. Ha? Ito. Ilang taon na kayong ganyan? Bali, noong na ganito ako, 3 years old. magsauna akong 70 na yun. Tagasan po kayo? Tagasan po kayo? Dito sa Bani. Dito lang din. Pero ang bahan, dyan ako nakatalo sa bahan dyan. Yung ano. Dyan dito sa kanto lang dyan. Dyan ako Ba't andito kayo, kuya? para May exercise. palaki silang konti ang tuhod ko Okay. Opo ka palagi para kung humihina Okay. Sige. Salamat lang to, boss. Sige po. Thank you po, kuya. Ingat po kayo. Oo. Okay. Thank you po. Ayan, so actually mga idol, lagi naman natin ginagawa yon kapag mag-isa tayo. Ngayon lang natin ipapakita sa camera. Kasi nga, hindi ito para makagain ng views, kundi para makapag-inspire ng ibang tao. Ito yung, yun nga, ito yung purpose ko. Once na mag-isa akong nagta-travel, may binibigay ako talaga, may naghahanap ako ng pwedeng bigyan. So may mga nabigyan na rin ako noon. Pag mag-isa ako nagta-travel, ayoko lang talaga ipakita sa videos. Pero ngayon kasi, hindi ito para makagain ng views, guys, para makapag-inspire. Kasi may mga nagtatanong, bro, tanong nila, bro, ba't mag-isa ka? Kapag naambunan kasi tayo ng blessings, magbigay din tayo ng blessings sa iba. Okay? So yun po. So yan, nasagot na yung mga tanong nyo.